Magandang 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 umaga o gabi po sa inyong lahat. Ang pag-uusapan natin sa ngayon ay ang coronary artery disease. Ang predisposing factors ay ang mga kadahilanan na nailalagay sa malaking tsansa ang puso sa pagkakaroon ng coronary artery disease. Ang precipitating factors ay ang mga kadahilanan na mayroong direktang ambag sa pagkakaroon ng coronary artery disease. Ang unang predisposing factor ay ang age at gender. Mas nagkakaroon ng coronary artery disease ang mga lalaki sa medyo maaga ang panahon kumpara sa mga babae dahil ang mga lalaki ay mabisyo sa mas maagang edad at habang nagkakaedad ay nagiging fragile o tumigas ang coronary artery na siyang pagkakaroon ng inflexible o hindi na masyadong nakakabanat sa tuwing dumadaloy ang dugo. Ito ay tinatawag na arterio-sclerosis ang inflexibility ay merong pagkakaroon ng narrowing o pagkakakipot ng buta sa coronary artery na kung saan ang cholesterol ay nasasabit at malaki ang chance sa pagkakaroon ng baradong coronary artery. Ang pangalawang predisposing factor ay ang oily foods at bad cholesterol tulad ng sa mga fast food chains para maging totoo ang life is too short. Gisa ng gisa, puso mo'y barado na. Prito pa more, puso mo'y tostado na. on! Street foods at marami pang dimantikang pagkain ang mantika ay hindi ho basta-basta natutunaw at nakakaabot kahit saan tulad ng sa coronary artery na dumidikit sa wall o dingding ng coronary artery. Ang bad cholesterol naman ay merong lipoprotein na kusang nakakalusot o nakakapasok sa coronary artery at nababara sa mga maliliit na coronary artery. Ang palagi ang pagkukonsumo ng mantika at bad cholesterol galing sa mga pagkain ay talagang mabubuo ang atherosclerosis. Ang atherosclerosis ay kagagawa ng plaque formation o ang pagkakabuo ng matitigas na bagay sa coronary artery at ang karamihang kadahilanan ay ang oily foods at bad cholesterol ang pangatlong predisposing factor ay ang smoking cigarette. Dahil sa mga maraming chemical ng paninigarilyo tulad ng carbon monoxide ay nagkakaroon ng clumping of platelet o ang pagkakabuo-buo ng platelet na kasama sa daloy ng dugo hanggang sa nakabarado na sa coronary artery at nagiging lumiliit ang dinadaanan ng dugo. Ang paninigarilyo sa maagang edad ay ang pagkakaroon ng maagang edad sa pagkakabarado ng coronary artery. Ang pang-apat na predisposing factor ay ang drinking of alcohol. Ang pagiging sugapa o abusado sa paglaklak ng alak sa mahabang panahon ay malaki ang tsansa sa pagkakaroon ng cardiomyopathy. Ang cardiomyopathy ay ang pagninipis ng muscle ng puso at nagiging mahina ang pagkokontrak o pagbubumba ng puso. Ang mahinang heart contraction ay nagiging mabagal ang daloy ng dugo kaya nagiging mataas ang tsansa sa pagkakaroon ng atherosclerosis. At tandaan po natin, walang nag ng alak na ang pulutan ay bayabas, mangga, santol, salad ng mga gulay, kundi processed foods, junk foods, sisig o dimantikang pagkain ang pulutan habang nag-iinuman. Ang panglimang predisposing factor ay ang less physical activity ang less physical activity ay hindi nakakatulong sa pagkakatunaw or burn of fats na sa oily foods at bad cholesterol. Ang pagiging less physical activity ay hindi rin naman natigil ang pagkukonsumo ng oily foods at bad cholesterol kaya napakalaki ng tsansa sa pagkakaroon ng baradong coronary artery. Ang precipitating factor ay ang hypertension. Ang hypertension o alta presyon ay merong vasoconstriction. Ang coronary artery ay lumalaki ang butas sa tuwing nagpapamp ang puso ng dugo at lumiliit ang butas sa tuwing hindi nagpapamp ang puso at nang sa ganun ay hindi bumalik ang nakadaloy ng dugo. Ngunit sa usaping ito, ang vasoconstriction ay abnormal dahil sa hypertension kaya merong palagi ang pagkakakipot ng butas sa coronary artery at dahil din sa vasoconstriction ay nagpapatigas o nagiging fragile ang heart artery kaya napakalaki ng chance sa pagkakaroon ng atherosclerosis sa mga predisposing factors at precipitating factors ay madaling matutukoy ang karamihang nagkakaroon ng coronary artery disease ay ang naninigarilyo at abusado sa pag-iinom ng alak na karamihang gawain ng mga lalaki at idagdagang oily foods at hypertension. Ang lahat ng factors na ipinipresenta ay obstruction ang nagiging resulta. Ngayong barado na ang coronary artery ay talagang naaapektuhan ang cardiovascular system o ang system sistemang puso na kung saan nagiging limitado ang daloy ng dugo na dala-dala ang oxygen, nutrients, hormones, red blood cells, white blood cells at electrolytes. Ang sintomas ay ang chest tightness, labored breathing, weaknesses, loss of appetite, chest pain, and poor capillary refill. Ang baradong coronary artery ay limitado din ang pagkakalusot ng metabolic end product or metabolic waste tulad ng blood urea nitrogen, creatinine, ammonia at uric acid. Ang sistema ng baga ay apektado rin kasi stranded ang dugo na kinakailangang maproseso sa baga tulad ng pagtatanggal ng carbon dioxide sa panahon ng gas exchanges. Ngunit sa sitwasyong ito, nahihirapan ang baga sa pagproseso kaya tumataas ang acidity sa dugo. Ang sintomas ay ang heartburn, abnormal result of ABG, shortness of breathing, paleness, low oxygen, difficulty of breathing, bluish skin and high respiratory rate. Ang oxygenated blood ay apektado rin kasi konti na lamang ang nakakalusot sa parting bahagi na barado. Kaya ang mga ibang organ sa katawan ay naaabutan ng konting oxygenated blood o ang tinatawag na hypoxia. Ang utak na kulang sa hangin ay nagkakaroon ng restlessness, anxiety, affected level of consciousness, headache and dizziness. Ang balat ay nagiging bluish discoloration. Ang koko naman ay merong poor capillary refill at ang estado or state ng itsura ng pasyente ay weak tignan pagod at madaling mapagod nang dahil sa mga sintomas ito ang naging rason para magpa-check up ang diagnostic test ay ang mga CBC, Blood Chemistry, Ultrasound, 2D Echo, Chest X-ray at CT Scan. Ang Surgical Management ay Angioplasty. Ang Coronary or Heart Angioplasty ay isang procedure na ginagamit upang magkakaroon ng pagbubuka sa lumiit o kumipot ng butas ng coronary artery. Nang sa ganun ay masayang makakadaloy ang dugo na kasama ang nutrients, electrolytes oxygen at iba pa sa kaharian ng puso. Ang angioplasty ay gagamitan ng catheter na merong maliit na balloon. Kapag nakapasok na sa baradong ugat ay doon na palulubuhin ang maliit na balloon upang mapalawak at gaganda na ang daloy ng dugo. Ang stent placement naman ay karamihang isinasabay sa angioplasty. Ito ay ang paglalagay ng bakal sa baradong artery. Ang cardiac catheterization ay ginagawa upang malaman ang tunay na kondisyon sa daloy ng dugo, lalo na ang artery o vessels na nag nagsusuplay ng dugo sa puso. Ang CABG naman ay ang paglalagay ng left internal thoracic artery upang gumanda ulit ang daloy ng dugo. Panoorin lamang po ang video for CABG. Hanapin nyo lamang po. Ang medical management ay ang pagbibigay ng gamot tulad ng cholesterol modifying medications. Ito ay nakakabawa sa pagkakadagdag ng deposito ng LDL or low density lipoprotein at bad cholesterol. Ang halimbawa ay ang niacin, statin at fibrates. Ang aspirin ay ibinibigay upang maiwasan ang pagkakabuo-buo ng dugo at nang maiiwasan din ang obstruction. Ang beta blockers ay ibinababa ang cardiac rate at naka Papababa ng blood pressure kaya ang puso hindi masyadong nagdedemandang oxygen. Ang halimbawa ay ang metoprolol, atenolol at propranolol lahat ng olol. Ang nitroglycerin ay nakakapag-dilate o nakapagpapalaki ng artery upang gumanda ang daloy ng dugo. Ang ACE inhibitor ay ibinibigay upang bumaba ang mataas na pressure o hypertension. Ang halimbawa ay ang Taptopril, to Inalapril at Kinalapril lahat ng pril. Ang calcium channel blockers ay nagpaparelax ng puso at nagpapababa ng workload ng puso kaya mas ma-improve ang daloy ng dugo. Ang halimbawa ay ang amlodipine, diltiazem at nicardipine, lahat ng zim at pin ang nursing management ay ang health teachings patungkol sa diet modification, lifestyle changes, or more on prevention management. At kung ang pasyente na merong coronary artery disease na naka-admit sa hospital ay naaayon ang nursing management sa acute pain, altered tissue perfusion, ineffective breathing pattern, at iba pa. Kung hindi magagamot ng maayos ang coronary artery disease ay nagkakaroon ng complications tulad ng angina pectoris, health failure, or heart failure, sudden death, dysrhythmias, and myocardial infarction or cardiac arrest. Panoorin nyo lamang po hanggang dulo upang makita ang buong diagramo para sa coronary artery disease. Hanggang dito na lamang po. Daghang salamat. Signing off. BANGIT!